So ito yung mga kailangan natin sa paggawa ng spaghetti natin. Ito yung version natin dito sa Dubai. Meron tayong cheese dog, bell pepper, carrot, onion, spaghetti Italian style sauce, then spaghetti pasta, then beef, ground beef. Yan yung mga kailangan natin. Tara, simulan na natin magluto. So ayan, nagpakulo ako ng mainit na tubig. Diyan natin niluluto yung pasta natin. Bago natin lagay yung pasta natin, lagyan natin ng oil. Bakit natin nilagyan ng oil? Para hindi siya magdikit-dikit pagka naluto na yung pasta natin. Kasi pag walang oil yan, magdidikit-dikit yan. So ngayon, pwede na natin lagay yung pasta natin. Hinati ko siya para madali siyang kulang yata ako sa tubig. So yan. Na. Tayin lang natin siya maluto. So yan na. After natin makat yung mga ingredients natin, ito na siya. Ngayon sisimulan na natin pagluluto niyang sauce natin. Tapos natin lutuin, salin natin sa strainer. Yan. Then lagyan natin siya ng oil. Para hindi siya magkapit-kapit. Then ready na yung pasta natin. Nga pala, malalaman nyo kapag luto na yung pasta kapag yan, napuputol na siya. So yan, simulan natin pag-isa natin doon sa mga ricado natin sa paggawa ng sauce. Una, lagyan natin ng butter. Gigisa natin siya sa butter para mas maging saucy yung lasa ng tomato sauce natin sa spaghetti sauce. Kusamin lang muna natin butter. So yan, okay na. Lagay natin garlic natin. Ayan lang natin garlic. Then lagay natin yung onion. Tapos natin yung mag-isa yan, lagyan na natin yung beef natin. So yan, after natin mag-isa na yung meat natin, lagyan naman natin yung hotdog.
Meron tayo nilagay na spicy cheese dough. Luwa-luwin lang muna natin hanggang sa maluto. Then, lagyan natin siya ng black pepper. So after natin mag-isa, yung meat natin ngayon, lagay natin yung vegetable natin. Tapos may kasama na rin siyang cheese para mas maging saucy yung sauce natin. Yan. Haluin lang natin. Ayan yung style, ala Dubai. Spaghetti ala Dubai. Shoutout nga pala dun sa kaibigan ko. Kung may time kayo, pwede nyo pasyalan yung YouTube channel nila, Timmy Miguel ng Bulacan. Shoutout din kay paring JC. Salamat sa suporta. Yan. Tayin lang natin maluto yung carrot natin and bell pepper. Saglit lang yan. So yan, ngayon lagyan na natin yung tomato sauce natin. Then, lalagyan natin siya ng fresh milk. Lagyan natin siya ng milk. Ayan yung magdadala dyan. Imbis na tubig, lagyan nyo ng gatas. Mas magiging creamy yung spaghetti sauce nyo. Tsaka yung nilagay ko na kanina na cheese, yun pa. Isa pa yun sa nagpapadagdag ng pagka-creamy ng spaghetti sauce nyo. Yan, hintayin lang natin. Mga ilang minuto lang to. 5 to 10 minutes, tapos na to. Then, tinikman ko siya. Sa akin, medyo napibitin pa ako sa tamis. Kaya lalagyan natin siya ng sugar. Yan. Kayo nang bahala, depende na sa inyo kung gaano katamis yung gusto nyo sa spaghetti sauce nyo.